go! Andyan sila. Take off Muñoz. Time check, 6 o'clock. Mag-travel na tayo mga brad. Go, go, go! Right, CNH na tayo. Saan natin? San Jose. And then mag-reset tayo. Nakasudan. Poti muna tayo. Okay, sige na. Naka-gear up na. Good morning ulit! Dito na tayo sa San Jose. Dito na tayo ng Rizal. Kanan tayo dito sa may McDonald's. Sana abutan ko pa ang mga brad natin on the way na to Baler. I think abutan ko sila kasi medyo hindi na makakapagpapas sila. Ganda. Tingnan kung may signal dito. Ah, meron. Wala na sila rito. Nanangulan dito mga brad. Ay lang. Woo! Motolus in heaven. Pira. Zero visibility mga brad. Ingat-ingat tayo sa mga magra-ride. Safety first. Huwag muna kayong tumakbo ng mabilis kasi hirap nito. Itong Montero na to kanina mabilis ito eh. Ngayon hindi na siya makapagpatakbo ng mabilis kasi kahit siya nahihirapan siya. Kaya ako rin kapal ng hamog. Tawagan ko muna sila. Alright. Ito yung unang vlog na gagawin ko kasama ang ACPNE. So, wait lang natin to guys. Anong ulan pero ang kapal ng hamog. 30 minutes ago nasa Tantabangan sila. So, tingnan natin. Oops! Para naligaw ako. Sagada. Feels like Baguio, you know. Sobrang kapal ng hamog. Gusto nyong makita kung gaano kakapal. Wala na makita. Grabe. May signal ba? May gas. Walang signal. Woohoo! Picture tayo para may remember. Okay, wala na masyadong ulan dito. Woohoo!
Habulin natin yung mga brother. Ewan ko sila yun. Ha? Hindi ko alam. Akala ko makakasama mo. Ha? Hindi nga. Purero siya, no? Ha? Puro. Ando, meron pang huli dun eh. Taran! Ha? Nino? Punitil. Newbie po. Buni. Newbie po. Sila Andre. Wala pa mag-esa mo na? Nag-text ako sa iyo ah. Alang signal dito. Alang signal dito. Di mo ko binigyan ng kape. Ate hi kama. Patiin mo yung mga yung jowa mo. Ala, ayaw mo patiin eh. Ay, ala ka jowa. Yun lang. Yo, what's up? Wala kayo na. Yun. Kakaibigan. Ha? Ken Gimba. Kaya nga. Eh, bakit ikaw din yan ang ginamit mo? Gear up na mga chong. Ganda ng motor oh. Okay brothers, tara. Let's go. Kasama ba natin yan, Lee? Kasama natin? ACP brothers. Yeah boy. 4, 5, 6, 7, 8. Going up. Madulas, madulas. Madulas, madulas. Madulas mga brad. Kaya ingat. Madulas. Na. Sili. Gumewang siyang ganun. Pare-ara-ara na kami mga brad. Dito na tayo ngayon sa Maria Aurora. Mga brothers. Uy! Tuhan. Yung idol ko. Yan. Kumarap ka. Maria Aurora. Pwede naman pala mag-cut para hindi kalbo pag nagbablog. Ito yung idol ko, si Chosen. Chosen pangalan niya kasi marami siyang chosen. Ito, brother ko to. Pares kami natok hangs.
Wala pa yung mga brother eh. Na nahuli pa. Itsura pa naman. Sino yung rider? Yun na, yung babae. Ang pangalan? Tangamunyas eh. Hindi ba yung si... Kasi, yung nakalaging parang pusa? hindi yun. Tip pa naman. Si Meow Meow. Si Meow Meow, hindi ba yun yan? Bago. Bago, may tsura mo. Ano kami? Sabi niya kami ito. Kaway. Oo nga. Kantuhan lang. Ay, putang na. Sabi niya, babae. Video ba yun? Albo! Halika rin eh. Basta. Halika dito, Brad. Halika. Sa GC. Tumana ka. Minapalayas ka pala. Saka itong isang to, itong batang to. Ayan, o. Ayan. Ano mo kasi kagabi? Pero muna. Ano mo kagabi? Ayan. Mabilis na mag-beating. Ay, pasensya na po mga. Umalis si Ma'am Angel Cruz. Buko Diyos po yun. Oo nga. Ma'am Angel, sorry. Mga nagkatuwa lang yung mga brother. Pero wala pong mali siya yun. Bilisan po mag-buko juice. Buko Diyos po yung ibig sabihin ni Utol Jericho. Etong isang to, ayaw pa magpakalbo pero manipis na may ayan ha, ngitang kit. Ha? Ninyo? Bulak. Sarap-sarap kung may kayakap eh. Napakalambing kaya ni Andre sa'yo? Hindi na kayo nagkakalayo ng katawan? Tapo eh. It's the motherfucking Eagle Double G. Tatampo na nga eh. Sino? Boss Ivan in the house. May uli. Baler na. Tol. Hello. Ilan na kayo? So, pasunod na yung Asan yung malaki katawan? si Jen. Si Hank. Ayan, nag-a-addict po. May kilala po akong adik. Ayan, nag-a-addict po siya. Ayan. Ayan. Nagkakarga po siya ng droga ha. Busog. Hindi pa naman kumakain. Busog na. Iba na. Hi, kay Boss Looney. Yan. Shout out sa lahat ng ACP brothers. Yung presidente namin di balik yung sapatos eh. Ganyan kakulo yung presidente namin. Saan tayo na ngayon? O, yung gumawa ng itinerary kalbo. Saan tayo kakain? Huwag kang mag-alala. Dalawa tayo. Ang bilis sumaba nung sa'yo. Mahaba naman talaga sa akin. Ganun ba? Ang alam ko sa malalaki katawan, hindi mahaba eh. Pero ibahin nyo tong utol ko. Ang utol ko, Anki. Saan ang first picture natin? Sabang? Ha? Sabang? Ako tinatanong dito. Kasapin mo. Saan daw ba tayo? Wala natin ito kung may space dito. Pagka wala, diretso tayo Sabang. Sabang tayo. Okay. BJ pa isa eh. Buko Diyos pala yun. Okay. Oh yes, hello. Botulons ka pala. Hello. Hello. Yan niyo po, i-endorse natin yung tindahan niya. Dito nga po pala kay Yaya's Eatery sa Top Silogan. Punta po kayo dito, masarap dito. Ano si Yaya? Eh, si Nanay. Siya po si Yaya. Hello po. Okay, sulat na lang, sulat.
pa. Siya po yung may-ari. Kayo po si Manani Yayas. Ayun. Siya po yung may-ari nung kainan dito. Kain muna kami. A few moments later. Alright. Hello. Brother JJ. Yes. Muna kami. Aerox Brothers. Yes. Motoluns in the house. Yes. Go, Dipsy. Sarap palipad ng drone dyan sa taas. Bilog eh. Nice. Woo! Nice. Minus one. Bye-bye. Bye-bye. Later, in the void. Bukuhan. Sa coconut nut is a giant. Kaya mangutol. Toast, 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 toast. Last, last. Sarap. Diba? Divide na naman. Para makuha ang akin.
Dito. Wrong turn. Napaka-adventurous. Ay! Oo. Yan. Isama niyo yung anak ng Undin, oy. Dito po kami ngayon sa Fishport kasama ang Aerox Club Philippines. Sir. Yun! Totoo po yun. Ito po yung presidente namin. Aming vice president dito sa ATP Baler. Isa sa officer ng ATP Baler. Tito JJ. Ito po sa passport. And ayun yung mga motor namin. Ayun si President Jerry po. Alright. Ay po kami. Mga brothers. Hello. Shout out sa mga kapatid nating mga LGBT. Mabuhay kayo. Enjoy lang tayo lagi. Ganda ng music. Like, subscribe. Yes! Motoludes in the house. Ang aking kapatid na Vice President, ang pinakamalupit na Crash Guard ng Nueva Ecija, Boss Ken Works, huwag niyo kakalimutan. Address natin sa Sibul. Talavera. Pero lumipat na ako sa bago kong pwesto sa May Marcos, Talavera. Nice. Paggaling ng Talavera, ng Cabanatuan, gawing kanto. LBC, kakanan. Galing na San Jose, Jollibee, nagpunta ako pati ng Nagbablog din si Boss. Makdo. Kaliwa, Yun ay kanto. yun ay kanto. Kapraso na makikita niya, Boss Ken. Yon. Pangako na, di ba ba Kung merong stick to one, i-stick to all. Biro lang po yun.